Okay. Ow! Ito na ngayon yung minix ko na merong ito. This one na merong molasses at kasama yung pinroses ko na sinasabing lactobacillus. Ano ba tawag doon? Lactobacillus serum, ibig sabihin out of hugas bigas, pinerment ko for 1 week, then after 1 week nilagyan ko ng gatas, doon lang galing yung bacillus lactose, yung tatama lactose dahil nga sa milk lactose, kaya ang tawag ito ay lactobacillus. Yan ang itong mixture na to, merong 180 ml na molasses at 180 ml na lactobacillus serum or labs. Yan ang ilalagay ko dito. Ilalagay ko to ng dahon ng mga sibuyas. Nandito ngayon dahon ng mga sibuyas. Wala kasi akong ito dahon ng sibuyas. Yeah, this one dahon ng sibuyas. Wala kasi akong holder ng camera. Baka sino mag-sponsor, bigyan din ako. Yun. Or pwede rin yung GoPro. Hindi naman ako masela ng regalohan. GoPro pwede na sa akin yun, para lahat naka video lahat. Yun. Then siyempre ilalagay ko na mga dahon dito. Then mapuputol muna ang video. Okay, saka na ulit dahil walang tagahawak, walang stand. Hello ulit. Nilagay ko na yung mga dahon ng sibuyas dito sa tab. Pupunuin ko na ito ng dalawang tab. Meron parang dalawang sako. Kaya portion of the documentation makikita nyo. So ito, lalagyan ko na ito ng galing dito sa aking special solution. Pupunuin ko ng kwento para mabilis ang pag-ferment. Kung bakit mabilis ang fermentation, meron itong mga living organism na magtatrabaho sila 24/7. Walang tigil ang kanilang pagtrabaho. Oras-oras, minuto, segundo, nagtatrabaho sila rito para sa akin. Kaya marami akong employer, milyon ng aking employer nagtatrabaho sa akin na walang bayad. Gratis, gratis, libre. Yan. Siyempre mabagal ang pagsalin ng tubig, kasi dapat pagsalin yan, ito ang gagamitin, itong balde. Kasi itong balde, pag yun ang sinalok ko, mas mabilis ang pagsalin. Yun, ito to. One week lang to, compost na to, pero tatagal to sa akin. Biruin mo yan, napakagaling ko pala. Yun ha. Sige, yun na yung ginawa ko. Okay.